Yan, magandang gabi mga idol. Kain tayo mga idol. Meron tayong pagkain dito mga idol. Oh. Ngayon lang natin ito masubukan kainin mga idol. Ito mga idol. Oh. Gulay mga idol. Oh. Ngayon lang natin masubukan ito kainin mga idol. Sarap pala mga idol. Masarap. Yung hapunan natin ngayon mga idol. Sariwang gulay. Ito sa usawa niya mga idol. Ngayon na tayo nakakain nito mga idol. Hindi ko alam kung anong gulay ito mga idol. Oo, masarap naman para sa mga idol. Sariwang gulay talaga sa mga idol. Kilala ba itong gulay na ito mga idol? Kaya comment na lang mga idol kung hindi ko kilala itong mga idol. Para sang salad. Salad na may gulay. Sariwang gulay. Ayos rin mga idol ah. Sarap.